Nahihiya pa naman ako na magpakita sa kanya. Hanggang sa ilang araw na ilang beses siyang tawag ng tawag sa akin. Tapos mga ilang months na din, yun, sinagot ko siya. Naging kami. Just takes a little if you do it right. Just takes a little bit of compromise. It just takes a little if you do it right away. So yun, nag-first date kami sa SM Orjanes, tapos kumain kami sa restaurant, bumili na rin kami ng gamit, tapos samit ko sa'yo, alay ka Rose, mahal na mahal kita sobra. Alam mo naman yun, di ba? And it's easy to start letting things slide. Let's keep a good thing going. We've got a good thing going. Promise ko sa kanya na iingatan ko siya, mamahalin ko siya ng buong buhay ko, at mamahalin ko pa siya ng sobra-sobra, higit sa inaakala niya. No, love ain't a game that you wanna win. Love ain't a line that you wanna bend. Love is a place where you're free to speak the truth. Love could be perfect if you take a chance. Love will last longer than our first romance. Love should be kind, love should be patient too. And I'm lucky, and I don't know why. Ang Diyos ay pinagkat ko kayo at ngayon ay ina-approve niyo ngayon ang pagpili sa inyo ng Diyos. Kaya hindi lamang dalawang pamilya ang magtitipag ngayon ay kasama ang Diyos sapagkat siya uwi at umira sa inyo upang kayo'y bumayo at mamunan. Yes, I'm lucky, and I don't know why. We got a good thing going. Yes, a good thing going. And it's easy to start letting things slide. Let's keep a good thing going. We got a good thing going. Yeah. Love is the hurting and the healing too. Love is the fire burning us right through. Love is a choir singing hallelujah.